Ang storya ni Anatoly Moskvin at ang kanyang mga manika. Siya, si Anatoly Moskvin, nagtapos sa Moscow State University. Isang historian, matalinong tao pero inaresto noong 2011. Bakit? Inaresto siya sapagkat natagpuan sa kanyang bahay ang mga manika. Ngunit ang mga manikang ito ay hindi ordinaryo sapagkat sa loob nito ay ang mga mummified body ng mga batang babae. Mayroon siyang listahan obituary ng mga batang babaeng namatay at siya mismo ang pumupunta sa sementeryo para maghukay. Ngunit ang sabi niya, nagpapaalam daw siya at kapag pumayag ang bangkay o ang kaluluwa, agad niya itong kukunin at dadalhin sa bahay para maging manika. Bakit niya ito nagawa? Sapagkat nung bata daw siya, ipinilit siya ng kanyang mga kaibigan na humalik sa bangkay ng isang batang babae. At simula noon, naging fascination na ang mga bangkay na babae. What do you think? Ang storya ni Carolina at ang mahiwagang syudad ng Biringan City Part 2. Noong 1983, mayroong istorya na mayroong isang babae na galing ng Leyte na nag-aaral ng Maynila. Ang pangalan nito ay Jenny. Meron daw ang kaklase si Jenny na nagngangalang Carolina. Maganda, matalino at mayaman. Patapos na ang semester ng taon na yon at nagyaya si Carolina na mayroon daw isang malaking handaan sa kanila dahil fiesta at siya na rin ang magbabayad ng ticket sa kanila. Ngunit tananong siya ng mga klase niya kung saan ito, ang sabi niya sa Biringan City. Gustong gusto sumama ni Jenny pero hindi siya pinayagan, ngunit may sumama kay Carolina, yung tatlo niya pang ibang kaklase. Ilang taon nang nakalipas at hindi na nila nahanap ang magkakaklase pati si Carolina. Mayroong isang mensahe na natanggap ang pamilya ng isang nawawalang bata at sinabi na masaya na siya sa Biringan City at nakapag-asawa siya ng mayamang engkanto. Ano sa palagay niyo? Weird Filipino superstition o pamahiin. Number 1. Bawal magpicture ng tatlo. Kasi pag nagpicture kayo ng tatlo, yung nasa gitna, pwedeng mamatay. Bawal matulog na basa ang buhok kasi pag natulog ka na basa ang buhok, pwede kang makalbo, mabulag, o mabaliw. 3. Ito yung pinakapalasak sa lahat na kapag may nahulog na kutsara, may darating na bisitang babae at pag may nahulog na tinidor, may darating na bisitang lalaki. Saying of bari-bari apo o tabi-tabi po sa mga lugar na hindi natin alam o sa mga lugar na kagubatan o kakahuyan kasi baka may mga nagambala tayong hindi natin nakita o mga engkanto. The story of Omaira Sanchez. Noong 1985, pumutok ang bulkang Nevado del Ruiz sa Colombia at kumitil ito ng buhay. 23,000 ang namatay. Siya si Omaira Sanchez. Ipinanganak noong August 28, 1972. Nakatira siya sa bayan ng Armero, malapit sa pumutok na bulkan na Nevado del Ruiz. Isa siya sa namatay. Namatay siya noong November 16, 1985. Ito ay kuwang larawan ni Frank Fournier, isang French reporter na nagpunta ng Colombia ng panahon na yon at pinamagatan niya nitong The Agony of Omaira Sanchez at umani ito ng pagkilala. Pero alam niyo ba guys, sa likod ng larawang ito, si Omaira Sanchez nasa ilalim, dahil nga lahar, nasa ilalim yung tita niya na nakayakap sa kanya at na-stuck na siya. Namatay siya ng 13 years old. Sad. Filmmaking facts that you probably don't know, part 8. When making a conversation scene when two characters are speaking to each other, the editors will actually treat us, the viewers, to be a third person in the conversation just listening. Whenever the editor cuts to a character, it resembles us looking at that person. In real life, when you're listening to a conversation, before you look at one person, you have to hear that person say something first before it triggers you to look at that person. To do this in the edit, they use what is called a J-cut. A J-cut is where they cut to the audio first before they cut to the video. You see, Bill, I knew a week. Sometimes we look at one person before he says something because we anticipate them to say something. To do this in the edit, they use what is called an L-cut. An L-cut is where they cut to the video first before they cut to the audio. I humiliated her. This editing technique is very subtle and can sometimes just happen for an eighth of a second. She went out to a party. She got sick. It drastically adds the effect that we're inside the film as we're watching it. Nice! Iba't ibang uri ng panaginip. Number 1, yung panaginip sa panaginip. Alam mo yung pagising mo dun ay panaginip ulit, tas tulog ka, tas panaginip ulit, paulit-ulit. Number 2, yung paulit-ulit na panaginip, yung napanaginipan mo na siya last week, tas last week, then nandyan ulit, paulit-ulit na panaginip. Number 3, yung panaginip na totoo, yung tipong pumasok ka ng banyo sa panaginip mo, tas pagising mo, umiihi ka na pala sa short mo.
Number 4, yung dramatic na panaginip. Alam mo yung may malulungkot na nangyari dun sa panaginip mo, very emotional ka, then pagising mo umiiyak ka na. Dramatic na panaginip. Number 5, yung tumatakbo ka tas may mahabol sa'yo, dire-diretso, then pagising mo may mukhang nakaganyan sa'yo. Yun yung mga tinatawag na nightmares. Number 6, alam mo yung nananaginip ka kaya kinokontrol mo. Tawag doon, lucid dreams. At number 7, alam mo yung nananaginip ka kay crush, tas pagising mo ay panaginip lang palang naging kayo. The Lost Enchanted City of Biringan. Noong 1980s, mayroong balita sa ibang bansa na ang Pilipinas daw ay isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo dahil sa isang syudad na ito na nagngangalang Biringan City. Walang nakakaalam hanggang sa kasalukuyan kung nasaan ang Biringan City, ngunit ang sabi ng mga nakakita nito, ang syudad daw ay makikita sa gitna ng Kalbayog at ng Katarman sa Northern Samar. Ayon sa mga nakakita, ang syudad daw ay makikita lamang sa gabi at kapag nakita mo ito, may malalaki itong struktura at advanced na teknolohiya na talaga namang mamamangha ka. Ang mga nakatira dito ay mga elemento na kayang maganyo ng tao, hayop at iba pa, depende sa gusto nila. Ikaw, narinig mo ba ang kwento tungkol dito sa Biringan City? Comment down below. At next story natin ay tungkol kay Carolina, ang prinsesa ng Biringan City. Mona Lisa. Sino bang hindi nakakakilala dyan? Yan yung famous na painting ni Leonardo da Vinci. Pero kilala ba natin si Mona Lisa? Sino nga ba siya? Siya si Liza Gerardini. Ipinanganak noong June 15, 1479 sa Florence, Italy. Noong 15 years old, nagpakasal kagad itong si Liza sa nagngangalang Francesco del Giocondo na isang successful silk and cloth merchant at nagkaroon sila ng 5 anak kaso namatay ang isa. At take note, pangatlong asawa na siya ni Francesco. Well, namatay si Liza sa sakit na hindi na nasabi at namatay siya sa edad na 63. Alam nyo ba na hindi lang iyon ang pinturang larawan na meron siya? The Naked Mona Lisa, ikinumisyon ng kanyang asawang si Francesco para sa kanya. Ang personal consumption, painting suit. Filmmaking facts that you probably don't know, part 12. When you see a brand show up in a big Hollywood film, even for just 2 seconds, there's actually a lot of things that are happening behind the scenes that involves contracts and rules. A good example for this is Apple. Apple has a strict rule that villains in movies are not allowed to use Apple products. So if you're watching a movie and you're trying to figure out who the bad guy is, or if you think that a character is going to turn into a bad guy and then that character uses an iPhone or any Apple product, spoiler alert, that character is not the villain. Nice! Just Pinoy Things Part 1. Alam mo ba ang karaoke ay pinasikat ng isang Pinoy? Siya ay si Roberto del Rosario. He was the first person to patent the karaoke music box in 1975. Huwag na huwag niyong hahamoy ng mga Pinoy pagdating sa karaoke. Yung ugat niya yung gumaganyan. Sobrang sikat ng karaoke sa Philippines. Actually, marami ding mga sumisikat na mga celebrity dahil sa pagkakaraoke. Katulad ni Idol Zendy, sumikat din siya nang kinanta niya yung I Am Telling You. Meron rin karaoke bars! Yeah! Hindi rin mawawala yung karaoke sa outing. Meron rin sa kapitbahay. Try din natin maging viral. Langan kita! Yolo! Hanggang ngayon! Ogi!